Actually, medyo disappointed talaga si Sir Gibo dahil nga grabe no, 1/4 na lang po yung inilaan na budget po sa DND. Pero ito na po no, kahit papaano naman ay may pupuntahan pong maganda ang budget na pinropose po ngayon sa DND. Magandang araw po sa inyo lahat. Isa pong bagong reaction video na naman po atin pong gagawin ngayong araw na to. Ang video ang gagawin po natin ng reaction ay mula po kay Good News Philippines. Nasa description po ang link ng kanyang video para makapag-subscribe po kayo sa kanyang channel. Ang title po nito, Pondo ng Pilipinas para bumili ng barko at jets lumabas na. Power plant at oil depot sa Yemen wasak. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para ma-update ka kapag naglalabas tayo ng gantong reaction video. Simulan na po natin to. Let's do this. Mga idol at kabayan, breaking news! Eto na, pondo para sa pagbili ng mga makabagong military assets ng Pilipinas. Inilabas na ng Marcos Administration. Nice. Wow na wow! Department of Budget and Management naglabas na ng SARO para pondohan ang iba't ibang proyekto ng sandatang lakas ng Pilipinas. Kabilang sa mga ito ay ang pag-upgrade ng mga FA-50 at pagbili ng mga fighter jets ng Pilipinas. Horizon 3 High Impact Additional FA-50 acquisition of 12 lots. Multi-role fighter acquisition project ng Pilipinas. Hindi lamang 12, 30 o 36, 40 mga multi-role fighter ang tinatarget ng Armed Forces of the Philippines. 36 naman para sa operasyon at 4 naman ay gagawing standby. Kung malaman din ng China na talagang bibili na tayo itong mga ito. Yes. Your Honor, the program calls for 36 plus 4 standby of multi-role fighters. Ako po, Israel ayaw magpaawa. Kahit Amerika, hindi kayang pigilan ang Israel na gawin ang nararapa, ang walisin, ang kasamaan sa mundo. Power plant at daungan ng mga barko na nagdadala ng mga langis na ibinibenta ng Houthi. Hindi lamang Hezbollah ang paralisado ngayon mga kabayan, maging ang mga Houthi. Finish na habang nagtatago sa ilalim ng lupa ang mga leader ng Iran. Dito natin napatunayan kung bakit ang laking takot ng Iran sa Israel. Subscribe po kayo kay Good News Philippines. Ayos na ayos mga kabayan, matapos ang pagdinig sa pondo ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa Senado. Nitong 27 ng Setyembre taong kasalukuyan, inilabas na ng Marcos Administration ang bilyong-bilyong pondo para sa pagbili ng mga makabagong gamit pang depensa ng Armed Forces of the Philippines. Department of Budget and Management naglabas na ng Special Allotment Release Order ng 10 bilyong peso sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas para makover ang mga kinakailangang pondo na nasa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Malaking bagay ito mga kabayan dahil ang perang ito ang siyang gagamitin ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines sa pagbili ng mga panibagong mga military assets tulad ng karagdagang mga fighter jets ng Pilipinas. Which is kailangan na po talaga natin no, na magparami ng ating mga fighter jets, lahat po barko, lahat po ng military assets natin kasi po late na po talaga tayo tutuusin. At take note no, ang laki po ng kinaltas po sa proposed budget po ng DND. 1/4 na lang po kung tutuusin. Pero palakpakan pa rin po natin no? Dahil po meron pa rin pong inilaan talagang budget para po mag-improve o dumami pa ang ating mga barko at ating mga jets na which is kailangan po natin. Huli nating narinig sa pagdepensa ng pondo ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na kabilang sa susuportahan ng unprogrammed funds na ito ay ang pag-upgrade ng mga FA-50 at ang pagbili ng 12 pang mga bagong FA-50, mga karagdagang barkong pandigma at marami pang iba. For the unprogrammed, as you indicated, Mr. Chair, they will go to cyber systems, weapons and sensor systems upgrades, frigate, two systems, weapons and sensor systems upgrades, corvette, ground-based air defense system support. Malamang ano yun, pag sinabi mong ground-based, baka parang yung typhoon yan, missile system, kasi ground-based yun, sana dumami po yung mga ganun natin. Yun kasi yung pinaka-effective talaga ngayon pang depensa, yung mga ground na yan, military system na yan, missile system. FA-50 systems upgrades. Those are for MICA projects. Horizon 3 High Impact Additional FA-50 acquisition of 12 lots. Actually, medyo disappointed talaga si Sir Gibo dahil nga Grabe, no, 1/4 na lang po yung inilaan na budget po sa DND. Pero ito na po, no, kahit papaano naman ay may pupuntahan pong maganda ang budget na pinropose po ngayon sa DND. Isipin nyo, ang dami po niyan. Talagang ano, kailangan na po talaga nating mag-upgrade ng ating sandatahang lakas. Radar systems with basing support for units, full complement of 2 more frigates, PGM-ready 155 howitzers, integrated short-range air defense systems, yun, landing pwede. Craft utility, and other H2 projects which are forward support equipment. Sana ano, no, magkaroon din sa ano natin talaga sa mga barko ng mga missile system na yan, no, talagang ano, yung Navy natin, palakasin po nila. Yan po kasi ang kailangan natin, yung sa karagatan, no. So these are just bridging capabilities, Your Honor, for our existing capabilities. Natalakay din sa Senado ang pagbili ng mga multi-role fighter maliban pa sa mga karagdagang FA-50. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, mabuti rin na malaman ng China na hindi tayo nananahimik lang. Gusto nating ipaalam sa kanila na pinapalakas din natin ang ating depensa. At syempre wala rin silang pakialam kung magpalakas tayo, which is kailangan talaga natin. At sila rin naman dahilan kung bakit tayo nagpapalakas dahil nanghahari sila dyan sa West Philippine Sea, sa ating mismong EEZ. Tayo na nanahimik lang. Gusto nating ipaalam sa kanila na pinapalakas din natin ang ating depensa. Kinumpirma ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro na 40 mga bagong multi-role fighter ang target ng Pilipinas. 36 dito ang iaaktibo at 4 naman ang gagawing reserba. Nice. Sa Air Force, no, I understand that there is a need already for us to procure more multi-role fighters. Ilan ba ang kailangan natin? Or if there's a need for executive session para hindi po maririnig. Pero gusto ko malaman din ng China na talagang bibili na tayo itong mga ito. Yes. Your Honor, the program. Actually, yun nga, magandang diskarte po talaga yun na executive ano na lang nila yan. Talagang wala nakakaalam para hindi nakabroadcast. Kasi kung lahat lang ng galawan natin sa gobyerno natin ay ibobroadcast natin, yun nga, magkakaroon na nga talaga ng idea ang China. No, which is, ano tayo, magiging proud din tayo na ano talaga na malaman ng China na nag-improve tayo, nagpapalakas tayo. Pero behind that, nakaka-counter na agad tayo kung lahat i-broadcast natin. Mas maganda po talaga na wag muna lang i-broadcast. Calls for 36 plus 4 standby of multi-role fighters. And we are in the process of receiving tenders coupled with financing packages from like-minded nations that are supportable with reliable supply chains. Yun ang pinakamaganda ron, no? Yung meron tayong suporta sa mga like-minded country o nation natin. Grabe. Diba? Kasi nakikita nila at alam ng buong mundo na tayo ang nasa tama dito. Tayo ang inaapi ng mapanakop na China. Because that is the question now, Your Honor, the supply chain supportability and reliability of the supply chains. Many of our past sources of capabilities have supply chain issues. So the tenders are still open, Your Honor. We are and are being reviewed. Now, this will be sourced based on the financing package that they will propose and with the President's approval, Your Honor, for a bigger syndicated loan package like the one I said earlier, so that it is easily digestible. Gaano ba kahalaga? Malamang tuwan-tuwa yung mga pro-China na nasa posisyon dyan, no, na nabawasan o natapyasan ng ano, nang malaki po yung budget ng DND, di ba? Alam niyo na po kung sino yung mga yan, no? Lalo po yung babae. Talagang kumukontra na ganito daw, ganyan, ganito gawin. Wag na po tayo makinig doon. At uulitin ko po sa inyo, no? Nasa kamay po natin ang ating kinabukasan. May power po tayo. Nasa atin po ang kapangyarihan sa susunod na eleksyon. mga fighter jets o multi-role fighters sa Pilipinas. Ngayong 21st century, nasaksihan natin mga kabayan kung gaano kahalaga sa isang bansa ang pagkakaroon ng kakayahan na depensa nito ang kanyang airspace. Hindi sapat na puro missile defense lamang ang labanan para salagin ang mga banta ngayong dekada. Ito ang pinatunay ng bansang Israel. Malaki ang kanilang lamang laban sa mga kalaban dahil meron silang tinatawag na air superiority na wala sa Iran, Hezbollah, Houthi at iba pa. Hindi ginagamit ng Israel ang kanilang mga multi-role fighter para sa opensa. Ginamit nila ito upang pigilan ang kalaban na makapagdulot pa ng pinsala at makasakit pa sa kanilang mga mamamayan, sa mga dayuhan, sa mga overseas Philippine worker na nagtatrabaho ng marangal sa kanilang bansa. Tulad ng nangyari kahapon lamang sa Yemen, gamit ang mga fighter jets na armado ng mga bomba, lumipad ang mga ito at naglunsad ng airstrike sa isang lugar sa Yemen kung saan kontrolado ng mga Houthi. Tinamaan ng Israel Air Force ang mga power plant at daungan kung saan ginagamit ng Houthi sa pagbenta ng mga langis, pagtanggap ng mga armas mula sa Iran at iba pa. Kung meron man po tayo na mga kababayan na OFW dyan po sa Yemen, sana po nasa ligtas po kayong kalagayan. At kung nakikita nyo na po na sobrang hirap na po ng buhay nyo dyan, sobrang hindi na po safe, sana po gawin nyo na po yung nararapat na umalis po sa lugar na yan o might as well umuwi na po kayo dito sa Pilipinas. Alam ko po mahirap po ang buhay sa Pilipinas kaya po kayo nandyan sa abroad, pero mas isipin nyo po sana yung kaligtasan nyo, kasi kung kayo po ay mawawala, kawawa rin po talaga yung mga naiwan yung pamilya sa Pilipinas. Alam ko po yung hirap po ng buhay, pero po sana po nasa ligtas po kayo kasi alam nyo naman po na napakagulo po dyan sa Middle East. Kaya ingat po mga kabayan. Ito ang ganti ng Israel matapos naglunsad ang Houthi ng ballistic missile na tumama sa kalupaan ng Israel. Maliit man ang bansang Israel mga kabayan, pero malaki naman ang kanilang agwat sa teknolohiya at depensa. Wala sa laki ng bansa ang basihan para manalo sa laban. Ito ay nasa laki, dami, kalidad at tamang military assets na dapat nilang paglaanan ng pondo tulad ng gobyerno ng Pilipinas. Yun po, no? Dapat talaga tayo magpalakas. At unang-una, napakarami pong sumusuporta sa atin, halos lahat po ng bansa. Iilan lang po yung sumusuporta po sa China. Tandaan nyo yan. Kaya wag po natin sayangin yung effort ng ibang bansa na sumusuporta sa atin. At sana, wag natin silang i-disappoint dahil sila po ay kusang loob na nag-aabot ng tulong at suporta sa atin. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? I-comment nyo na lang sa video na ito. Basta po no, lahat po ng mga kababayan nating OFW sa Middle East na naaapektuhan po ng kaguluhan pong ito, no, sana po nasa ligtas po kayong kalagayan. Ipinagdarasal po namin ang inyong kaligtasan. Isipin niyo po lagi, no, ang pamilya niyong naiwan sa Pilipinas. At siyempre po ang mga sarili niyo. Iligtas niyo po ang mga sarili niyo. Kung naapektuhan po kayo diyan, pumunta po kayo sa ligtas na lugar at sana po makauwi na rin kayo ng Pilipinas kung alam niyong sobrang lala na po ng kalagayan nyo dyan sa Middle East na apektado po ng kaguluhan na yan. Grabe. Alhamdulillah, alhamdulillah, Rabbil Alamin, sanadin ba'in Allah ya Rijal. Israel dumot, tahya Gaza. Grabe, no? Actually, no, mga kababayan ko, wala po talagang may gusto ng digmaan. Sobrang wala pong panalo talaga dyan. Talagang, ano lang po yan, talagang lahat po maapektuhan, babagsak po lahat ng ekonomiya. Alam nyo na, may sisira mga infrastruktura, may mawawalang mga buhay. Kaya, no to war po talaga, pero inevitable po talaga yan. Hindi po natin masasabi, no? Kaya, mas lamangan na lang po natin ang magtiwala sa Panginoon. Magdasal lang po tayo na sana po, lalo po sa sitwasyon po natin, no? Dito po sa Pilipinas, alam natin na may girian tayo laban dyan sa China, no? Sana po na wag umigting po ang kaguluhan at sana maging payapa po, no? At malampasan po natin ang mga pagsubok natin. Tulad po ng mga nangyayari po dito sa Middle East na muna sa pulpa po yan noong araw pa talaga. Hindi po natitigil po ang kaguluhan dyan. Sana po wag po mangyari sa atin. Wag na wag po mangyari. Grabe. Lakas to, grabe. Ang hirap ng ganyang sitwasyon. Ayun lang po, no, ate po nagawa ng reaction video, ang video nito ni Good News Philippines. Nasa description po ang link ng kanyang video. Mag-subscribe po kayo sa kanyang channel. Siyempre, napakahusay po ni Good News Philippines. At siyempre, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel. Like this video. Comment down below kung ano sa loobin niyo sa napanood nating video. Ingat po kayo lahat. Until next time. God bless and peace out.